Mga ka-Disciple, kapag iniisip natin ang ating pamilya, laging may kwento ng pinagmulan. At dito natin nakikita kung paano gumagalaw ang Diyos sa bawat henerasyon. Ganyan din ang Ebanghelyo ngayon. Ipinapakita sa atin na ang plano ng Diyos ay matagal nang nakahanda at natupad ito sa pamamagitan ni Maria at ni Jesus. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Setyembre 8, kapistahan ng kapanganakan ng mahal na Birheng Maria. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 1 verses 1 to 16, 18 to 23, binasa ang talaan ng angka ni Jesus mula kay Abraham, kay David hanggang kay Jose na asawa ni Maria, at ipinahayag kung paano ipinaglihi si Jesus. Si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Nagbalak si Jose na hiwalain siya ng palihim, ngulit nagpakita ang anghel sa panaginip at sinabi, "Huwag kang matakot tanggapin si Maria bilang iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadala ay mula sa Espiritu Santo. Siya'y manganganak ng isang sanggol na lalaki at tatawagin mong Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kanilang kasalanan." At natupad ang propesiya. Ang birhen ay magdadalang tao at manganganak ng isang sanggol na lalaki at tatawagin nila siyang Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ng Diyos. Mga ka-Disciple, napakaganda ng paalala ng Ebanghelyo ngayon. Hindi aksidente ang plano ng Diyos. Mula pa kay Abraham hanggang kay Maria, bawat pangalan, bawat henerasyon ay bahagi ng mas malaking kwento ng kaligtasan. At sa gitna ng lahat, si Maria ang naging daluyan ng biyayang ito. Dahil sa kanyang oo, isinilang si Jesus na Emmanuel, Diyos na kasama natin. At alam mo ba, ganoon din ang buhay mo. Maaaring may mga bahagi ng kwento mo na hindi mo maintindihan ngayon, pero sa plano ng Diyos, lahat yan ay may saysay. Mga ka-Disciple, ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapanganakan ni Maria, alalahanin natin. Tulad niya, tinatawag din tayong maging daluyan ng pag-ibig ng Diyos sa iba. At saan man tayo naroroon, hindi tayo nag-iisa dahil si Jesus ang Emmanuel, kasama natin ng Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.